Vice Ganda, may kantang buak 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 para kay Christopher Min. Sa latest episode kahapon ng It's Showtime na kung saan binati ng mga co-host nito si Vice Ganda ng Happy Birthday dahil ipinagdiriwang nito ang ika-48 na kaarawan nito. Sa segment ng tawag ng Tanghalan Kids ay nabanggit ni Vice Ganda na meron umano siyang ire-release na bagong kanta na may titulong Buak Buak Buak. Ang kantang ito ay nabuo ni Vice Ganda dahil sa kabagutan niya nito lamang katatapos na Holy Week kaya naman ayon kay Vice Tiyak na gigigil umano ang pinatutungkulan ng kanyang kanta kapag narinig ito. Biniro pa ni Vice Ganda ng kanyang mga co-host na magbigay ito ng sample ng kanta pero ayaw ni Vice dahil may pagka-explicit umano ang kanta at hindi maaaring gawin sa live. Anya pa ni Vice na nakakatuwa di umano ang kanyang kantang nabuo at pag-amin pa niya na may mensahe umano ito sa di ng tao pero ang mga netizens na rin mismo ang nagturo sa kolumnistang si Christopher Mint pahayag ni Vice Ganda. Hindi siya pwede sa live kasi explicit. Ang title nito ay Buak Buak Buak. Abangan nyo po. Nakakatawa yung kanta. Buak Buak Buak. Humanda ka. May kanta ako. Buak Buak Buak. Manggigigil ka matatandaan kamakailan. Nagbigay naman ng komento si Christopher Min tungkol sa ugali raw ni Vice Ganda na tila masyado na raw ni Lamon ng kanyang tagumpay at kasikatan. Anya ni Christopher Min, hindi natin alam na mapagbiro ang kapalaran. Lahat po ay nagbabago sa kahit na anong estado ng pamumuhay natin. Lahat po ay nagbabago kaya dapat ay nasa isip natin na isang araw paano kung mawala na ito. Paano kung biglang magsarado ang pintuan ng oportunidad sa atin? Saan tayo pupunta? Dapat may mga what if tayo. Giit ni Christy. Kaya maintindihan mo eh kung bakit binabash ng todo si Vice Ganda ngayon. Segunda naman ni Romel na dating nakakasama ni Vice Ganda sa comedy bar. Sa pangarap niyang maging magaling, nakalimutan na niya maging mabuti alam mo yon. Gusto niyang maging magaling na magaling na magaling kaya nakalimutan na ang pagiging mabuti. Kasi gusto niyang bida lahat eh. Singit naman ni Christy, naniniwala siyang kakambal ng inunan kay Vice Ganda o pagkasilang pa lamang sa kanya ang kanyang ugali. Kaya yung sasabihin natin, ang bastos-bastos ni Vice Ganda porket sikat na, hindi po. Marami pong sikat na hindi po bastos. Ang yabang-yabang ni Vice Ganda, porke may pera na. Hindi po. Marami pong nagmamayari ng bilyones na hindi mayamang at hindi bastos. Iyon ang aking paniniwala ha, Anya. Samantala, usap-usapan naman ang expose ng ang kabonggable star at its showtime host Vice Ganda nitong lunes ng gabi, Marso 25. Mukhang may inaasar at pinatatamaan ang komedyante TV host matapos ishare ang isang meme ng dalawang creators na masasabing dalawang alien. Say ng isang unang alien, nang gigigil ako. Pinagpapala na naman siya. Kumilos tayo. Dali. Tugon naman ng pangalawang alien, dating gawi. Nay, siraan natin siya. Walang kakalma kahit Semana Santa. Nilagyan naman ito ng caption ni Vice Ganda na buwak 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 buwak. Ang nabanggit na tawa ay ginamit na rin niya noon sa tila pang Alaska ka sa showbiz columnist na bumibira sa kanya. Bagamat walang pinangalanan, tila gets naman ng netizens kung para kanino ang post na ito.